hometown ng lolo ko. May mga relatives kaming nakatira dito, kaya maraming pagkakataon na kapag nauwi kami at ito ay kilalang kilala at sikat na sikat sa kanilang delicacy na puto at isa sa mga pinsan ko na kinasal dito 6 years ago. How's your experience so far? So what's up guys? Welcome to 23 Jam TV. Today it's gonna be a long weekend for me because on Monday it's gonna be Federal Day in the US. So I went to Manawag. Actually my goal is to use this H2O2 gimbal stabilizer since it was delivered 3 days ago. But I end up using the action cam in shooting the Church of Manawag, and the rest is using this phone. Before we continue, I just want to do a shout out sa Proclean and the Polilo Adventist Institute batch 89. Thank you very much for watching my video. I hope all of you are my subscriber, and I hope you would like this video too. Please don't forget to click on like and share this video. So let's proceed. Meanwhile, ngayon, papunta ako sa bayan ng Manawag, Pangasinan para tumingin ng mapapasyalan. Pag sinabi mo probinsya ng Manawag, ang unang papasok sa utak ng mga tao na taga dito ay ang simbahan ng Manawag. Ang Manor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manawag ay matatagpuan dito sa norte ng Pilipinas. Sikat na sikat ang kanyang pilgrimage site dito sa bayan ng Manawag, Pangasinan. Ang miraculous ivory and silver image of Our Lady of Holy Rosary na kilala rin sa tawag na Nuestra Señora de Manawag ay meron ng mahigit na siglo. Sa likod ng simbahan ay matatagpuan ang souvenir shop, parish office, and candlelight gallery at Pilgrim Center, Rosary Garden at restroom. Ayon sa mga taga dito, ang aparisyon ng Blessed Mother ay nagpakita sa isang magsasaka na may makalangit na liwanag at sinabi kung saan niya gusto itayo ang kanyang simbahan, at sinabi ng magsasakang ito sa taong bayan, at soon after nagtayo sila ng maliit na simbahan. Isa pang himalang pangyayari ang naganap noon, at ito ay isang patay na sanggol na muling nabuhay pagkatapos ipatong sa altar ng simbahan. At lumaon parami ng parami ang mga kwento at testimonial ng mga tao sa himalang nagagawa ng Our Lady of Manawag, mula sa sanggol na muling nabuhay hanggang sa paggaling ng mga tao na may matinding sakit na himalang gumaling. Ito ay kumalat sa buong mundo, at ang Our Lady of Most Holy Rosary ay naging sikat at ginawang patron ng may mga sakit, walang lunas at kailangan ng pagaling sa taas. Naitayo na ang simbahan kahit noong World War II pa at lindol noong 1982, at sinasabing may isang bomba na bumagsak sa mismong bubong ng simbahan, subalit hindi ito sumabog at ligtas na hindi nasira ang simbahan. In 2014, ang simbahan ay diniklara ng minor basilica ng Papa Francis.
At nang sumunod na taon, diniklara ng National Museum of the Philippines ang Minor Basilica of Our Lady of the Most Holy Rosary of Manaoag na isang national cultural treasure. Like the cool blue light. Sit up, yeah. You sit up, yeah. Ito naman ay sa labas na simbahan kung saan marami mga iba't ibang klaseng prutas, tubig, mga pasalubong, at kahit mga pagsubo.